So, gawa tayo ng square. Paano ba gumawa ng square? Yan, sige, sabihin natin dito. Fold corner to corner. Not too big Siguro mga 1/4 lang ng paper. Kasi pag masyadong malaki, hindi pantay-pantay man yung size ng flowers niya. And then fold it again. Fold it again. And then gagawa natin ng shape ng petal ng flower. So, ito yung gitna. Gawa muna natin yung simple. Hindi ganito. Parang teardrop shape. Yan. Curve. Pakita ko sa inyo iba-ibang ways to do this, no? First, yung pa-curved na style. So, gugupitin natin. Then, look. Pag inopen mo siya, heart. Yan. So, you have this shape. Yung gagawin natin, babawasan natin yung isa. Pwede nyo rin kayo magtanggal ng dalawa, kunwari. Yan. So, pag pinold mo siyang ganyan, magiging ganito siya kalapad. Pag mas marami kang tanggalin, mas magiging paloob siya. Okay. So, pwedeng yung iba, 1 lang. Yung iba, pwedeng 2. Okay, sige. So, pwede natin gawin 2. So, yung 2, 1 lang. Okay, 1 lang muna. Yan. So, i-overlap natin siya. We'll paste them together. Yan. Para, yan, it will create a 3D effect. Seal it. Hold it. Yan. So, now, instead of 8 petals, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 petals. So, use a sharp object, preferably a scissor. Gamit kayo ng gunting. Hindi naman ito yung bulo sa aking kamay. Gunting. Tapos, ang gagawin nyo, isi-stretch nyo yung paper. Isa-scratch nyo siya sa other side. So, what will happen is parang medyo ma-damage yung paper sa other side dahil dito sa metal part. Ang mangyari, mag-curve siya towards it. So, halimbawa, ito. You put your thumb here, you use the other side of the scissor. Hindi yung matalas na part, So, yung isang finger nyo, ipo-point nyo naman sa... Yung thumb nyo, ipo-point nyo doon sa... Ipit nyo doon sa paper. Then, you'll pull. Mangyari, it will stretch out and it will create the curve. Yan. So, pagsubukan nyo ulit dito, huwag masyado, baka mapunit yung paper. So, ganyan-ganyan lang. Ayan, diba? Yung itong isa flat, ito nagiging curve na. Bigyan din natin ito ng konting design. Nagyan ko na ng ganito para may konting depth. So first, you get a strip of paper. You can use any color, but usually, yung pollen ay color yellow. So, siguro mga 1 inch, 2 centimeters, no? Hindi naman masyado mataas. Tapos, you'll fold it. Fold it again. Yan. Okay? Then, you'll cut some strips. Thinner the better. Mas manipis, mas maganda. So, mas pino, mas maganda yung effect. Kung masyadong makapal, baka pwede din naman. Dahan-dahan lang. Ingat lang kayo sa inyong paggupit. Tapos, i-roll yun natin siya. We'll roll it. Yan, meron na tayong parang ganito. We'll tape it. Put glue. Yan.
Hold na ng konti. Tapos, dahil masyado siyang mahaba, you'll cut it just below below your pollen. Yan. Now, pwede nyo na siyang ibuka-buka. Para magkaroon siya ng texture. Then, you'll paste it here. Pag masyado pang malapad, you can cut it. Masyadong mataas. You open it, and then, you put glue here. Till the edges. Dito rin sa sides. Para kumapit yung inyong itong part na to. Hold it. Yan. Tape nyo yung edges para kumapit. And then, wait nyo lang siya matuyo kasi hindi kagad kakapit yung paper nyo. Yan. Hindi siya i-paste dito. Yan. Yan.